Puno.
Budil ka daw.
Ganang bed.
Nakita ko.
Galang ko yung di ba?
Para ano? Kada
Sarap. Wala sa nagay. Nagay ka lang mga lang.
Daddy. Pinakamulo.
Walang siya. Video ko namang siya. Sige.
Bigyan. Para ganun.
Ako. At sige, no. Dati ako.
Makakatid.
Yun na naman.
Wow.
Yung tinatawag. Pero ano tinatawag? Siyempre, hindi ka.
Say mo. Okay.
Uli.
I know. Right.
Mag-aula na ako. Ano yung yun, ikaw mo.
Sige na.
Ako na po. Uy, kaya ako tagal.
Si ano? Ay. Okay. We will
Merong sa banda.
Di po, papatayin ko.
Spirit, ako slim ha.
mo pwede na.
Yung ano?
Gago ka.
Ano po yan? Ano?
Hindi mo.
Sila. Yung mga dad.
po.
Bukod na. Pero di ko man. Bagay yung sabi mo bilya.
Diba? Mura, timpla.
Bading! Bading!
May tukid sa rin. Okay lang.
Ako
Pero
sabaw lang.
Hindi ko alam. Ang handa. Talaga. Tayo.
Sila. Mo yun.
Balik na. Good sound.
Ako sa harap.
Inapyap ko naman ay
But
Ay, nabili ko. Ano?
Hindi na pagkikita yun ang kailangan ako. Hindi lang, ligas lang.
Ayan.